So for today's vlog, guys, nandito lang tayo sa bahay kasi medyo maulan ngayon and tinatamad akong lumabas. Naisip ko na dito na lang gumawa ng video or ng vlog natin for today. Since malakas ang ulan at napakasama ng weather today, nanonood lang actually kanina ng mga vlogs before ko shoot to. And then nakita ko yung mga vlogs ng mga favorite ko na YouTuber and mayroon silang ginagawang challenge ngayon. Which is Jojowain or Totropahin challenge. Oh my god, actually nakakahiya. Magfi-feeling maganda ako today. So sinuot ko tong video na to, guys, kasi parang magfi-feeling ako. Like, kung naisip kong gawin yung video din. So ngayon, ang mga options natin is yung mga Filipino and famous na YouTuber here in the Philippines. Feeling maganda muna ako ngayon. So feeling ko ako yung vet na vet nila na jowain. Tapos ako yung mamimili sa kanila kung sino ba talaga yung gusto ko, yung jojowain ko, or yung i-friendzone ko lang. Oh my god, this is so exciting! Kasi wala akong maisip na content, tinatamad akong lumabas kasi nga maulan ang sama ng weather. So, doon sa mga subscribers ko na nasa labas ngayon habang nanonood din ng video na to, make sure na meron kayong mga dalang payong or mga pang-shield sa ulan para naman hindi kayo mabasa. Kasi ako, lagi akong nababasa ng ulan. Lagi akong basa ng ulan. Habang nagsiseta pa ako dito kanina, inisip ko na kung sino yung mga famous na Filipino YouTuber na jojowain or totropahin natin. And i-explain ko sa inyo kung bakit gusto ko silang jowain or kung bakit ko sila gustong tropahin lang or friendzone lang sila sa akin. Ang ganda ni mama! Mag-vlog mag-isa. My gosh, wala akong maisip na sabihin. Parang nag-vlog po ako. Pinipilit ko na lang magsalita na magsalita para naman hindi tayo mag-air. Simulan na siguro natin. Okay. Siguro ilalagay ko na lang here, dito yung pictures nila. Okay. And then, ayun. So, start na tayo. So, yung first guy natin is the Keith Talents, jojowain or totropahin. Si Keith kasi, napapanood ko yung mga videos niya with his partner. Feeling ko super love niya. Tapos sobrang care niya dun sa partner niya. Siguro parang for me, jojowain. Oh my god, hindi niyo ba makita, guys? Ang pangit ng sulat ko. Ayan. So, jojowain ko siya kasi parang, ayun nga, gusto ko yung personality niya, napaka-jolly niya, tapos parang masaya lang everyday, and then sobrang caring niya nga dun. Pagka naging jowa ko siya, parang aalagaan niya ako, hindi niya ako pababayaan, tapos lagi niya lang akong papasayahin. Though alam ko na ano siya, na chenny-chenny din siya. So, parehas kami chens. Kahit na trans siya, jojowain ko pa rin siya. Okay, so next, Will Dasovich. Siguro, tropa lang siya, guys. I don't know, ha? Pero, hindi ako masyado kasing, na-attract din sa kanya. Although, nakikita ko siya how he is with Alodia. Parang, siguro dahil iba rin yung culture niya and yung kinagis na niya. Hindi ko naman sinasabi na hindi siya mapagmahal or hindi caring na jowa with Alodia. It's my own opinion lang. Ayoko lang siyang maging jowa. Yun lang. Next one, Andre King. Hindi ko alam kung jojowain ba siya or totropahin. Kasi parang, I don't know ha, parang hindi ko alam. Hindi ko naman siya, hindi naman siya nag-judge ako. Kaya lang kasi parang yung tipo ni Andre King kasi siya yung parang lapitin ng mga Vigilandia. Siya yung mga gustuhin ng mga bakla, ng mga mama. Parang ang dami kong magiging kaagaw sa kanya. Especially kapag magkasama kami sa mall, parang siya yung titingnan, hindi ako. Parang oh my god, ang swerte naman ni ate, may jowang bagets. Enerk! Parang ayoko naman masabihan na yun. Parang ang pangit, tropa. Tropahin na lang natin sa ending. Ang next naman is Ranskyle. Actually, ang cute ni Ranskyle kasi alam mo ba, maliit lang siya. Parang, oh my gosh. Nakakatuwa kasi kay Ranskyle is yung pagiging family-oriented. Alam mo yung pagka mga ganong age kasi normally, mag-gaming,
I mean, happy-go-lucky. Pero kasi si Ranskal, parang at his age, or parang doon sa age kasi ni Ranskal, parang gusto niya na maibigay na lahat ng kailangan or yung needs ng family niya. Kaya parang for me, kung jojowain mo si Ranskal, ibibigay niya din yun. Give everything to me. Aga si Ching. Si Aga si Ching, actually, ang first impression ko with Aga si fuckboy siya. I mean, kung sino-sinong girl, yun ang impression ko sa kanya. Well, hindi ko naman din nga sila kilala. So, nagbe-base lang ako sa mga nakikita at napapanood. Akala ko before, magjawa na sila. Latter part ko na nalaman na hinililigawan palang-pala niya yung girl. Si Jai Asuncion. Ah, okay. Kaka-on palang-pala niya. Nakita ko rin na parang iba din pala siya. Sabi nga nila, diba, don't judge the book by its cover. Na-judge ko siya na fuck siya. Na parang hindi sila magtatagal. So parang for me, jojowain siya. Benedict Kuwa. Actually, hirap eh. Pero siya napakaganda ko ngayon. Kasi ako namimili sa mga guys. Si Benedict Kuwa kasi parang ang hirap maging tropa. Kasi parang pag tinropa mo siya, mafo-fall ka. Kasi nga, based sa mga napapanood ko rin, parang pa-fall. Tapos kapag ka na-fall ka na, iiwanan ka na. So, siguro for Benedict Kuwa, tropa na lang. Parang mas masarap siyang maging friend na lang. Parang siya yung ano, yung friend mo na lagi kang ililibre. Parang siya yung masarap kasama habang gumagala kayo. Kasi rich kid, gano'n. Tapos lilibre ka niya. O yun. Palibre lang si mom. Oh my gosh, ang pangit kong tumawa, guys. I'm so sorry. Ayun. So, next one. Cutie-cutie si Edric Goy. Kasi ako, ang ako personally ha, mga bento kasi is yung mga chinito, maputi, Chinese, ganun. Pero hindi naman din ako masyadong mabili. Kaya lang, yun lang yung preference. Si Edric Goy, pag daman ginawa ko siya, mukha naman akong chahin. Mukha akong chahin. Parang ang layo ng age gap namin. Pag ginawa ko si Edric, baka naman isipin ng mga tao pagka nakita nila kami sa labas, my gosh, ano ba naman yung jowa ni Edric? Chahin ba niya yun? Chahin. Oh my gosh, hindi kami bagay. So, tropahin na lang natin si Edric ko. Tropa. Si Jason ng ano, Jamil. Parang gusto ko siyang maging jowa. Bet ko si Jason. Kasi parang ano, kasi nang maging jowa, parang tawa ka lang ng tawa. Dumakulit siya sa mga videos na napapanood ko. Yung care niya kay Camille, parang ang sarap na ma-experience din ng ganun. Masipag si Jason na maging jowa. So parang gusto ko siya, bet ko talaga si Jason. Then next is, Kimpoy Feliciano. Kimpoy, tropa lang din. Hindi ako masyadong attracted kay Kimpoy. Parang nakikita ko si Kimpoy as friends lang, as tropa lang, ganun. Next, si Vince Van Dorpy. Alo, ayun. Hindi ko alam kung sasabihin ko yung erotic. Kasi, kaya huwag na lang. Ano, tropa. Tropa lang. Kasi parang, ano, napafuckboyan nga ako sa kanya. Parang, yun, ito lang yung gusto kong sabihin, or gusto ko lang, ito yung nararamdaman ko, or yung gusto ko talagang iparating dun sa video na to. So parang, si Vince, based sa mga article na nababasa ko, sa mga friends ko from the industry, ayun nga, parang may pagka-fuckboy nga, si Guy, si Otoko. Hindi naman kung sino-sino, kaya lang kasi parang, yung parang permanent, hindi ko siya makita or maramdaman as may future. Siguro friends lang talaga. So, tropa na lang natin. Tropahin na lang natin. And next one, oh my gosh, dito talaga ako kinikili, guys. Yung best friend ni Vince, Patrick na walang C. Si Patrick Frankson. Football player siya. So, parang for me, oh, super crush ko kasi talaga siya, si Patrick Frankson. Ano, kinikili, hindi ko alam yung, hindi ko alam kung bakit ko siya crush. Kasi every time na ano, meron akong gustong ma-meet talaga in the future or gusto kong maging makilala na or you're okay na gusto kong maging jowa. Parang ang sweet, parang ang cool. Okay, next one. Daniel Marsh. Parang very foreigner. I don't know if meron siyang Filipino blood. Before, preference ko is mga foreigner talaga. Gusto ko
nagmang-afam. Nung medyo nag-age na ako, parang gusto ko na ngayon yung magkakaintindihan kami, yung mapapag-share ko everyday ng thoughts ko or yung experiences ko everyday. Madali kaming magkakaintindihan kasi syempre kapag afam, iba yung culture niya. Parang ang hirap mag-explain kasi kapag ka-English. Doon ay, nakakapag-English naman ako kasi nagtatrabaho ako sa call center. Kaya lang, ang hirap lang kasi na ipa-feel sa kanila kung ano talaga yung nararamdaman. Unlike ng Filipino, okay, talaga yung emotion mo, andor. So, siguro, for Daniel Marsh, tropa na lang. Tropahin na lang natin si Daniel Marsh. David Gison. Si David Gison, actually matagal ko na siyang pina-follow. Tapos nakikita ko kasi na parang ang sweet niya, ang cool niya maging jowa. Parang love na love kanya kapag magkasama kayo. Tapos travel goals. For me, gusto ko siyang maging jowa. Richard Wan. Okay, so Richard Wan, actually, crush ko din to si Richard kasi ang very opa yung ano niya, yung looks. Jowain natin si Richard Wan kasi mayaman. Tara! So I think that's it for today, guys. So I hope na-enjoy niyo tong video na to kahit na medyo nag-feeling ajosa, nag-feeling maganda ako. Kung meron kayong gusto na ipagawa sa akin, like mga challenges, ideas, kung ano pa yung pwede kong i-vlog, please comment below yung mga pwede natin gawin at ma-film natin siya soon. So please, guys, don't forget to share this video, like, and subscribe. At para updated ka rin sa notifications ko, i-click mo na yung notification bell dyan sa gilid na yan. Ayan, click mo lang yan. Tapos, ayun nga, guys, meron din pala akong gustong sabihin sa inyo kasi meron akong naiisip na gustong i-give away sa mga subscribers ko. Kahit na hindi pa tayo ganun kalaki, parang gusto ko na lang din mag-thank you in advance sa inyo, guys. So, tulungan nyo ako na mag-isip kung ano yung pwede kong i-give away sa inyo. So, i-comment nyo na lang din below. Basta abot kaya ng budget. Guys, huwag nyo palang kalimutan. I-film ko din, guys, yung first YouTube salary. Medyo magulo pa kasi. So, ginagawa ko na siya. Nag-iisip lang ako ng kakaibang content. Abangan nyo yun, guys, dito sa YouTube channel ko. So, that's it for today, guys. Thank you very much for watching. Bye!